guys, so gumagawang video. I'm making a video right now. Just wait. I'm just making a video for YouTube. I took a video of Claire. You took a video of him. So I can have, you know, that was my other cousin. So, yeah. Siya, gusto mo manood ng 3D bukas? Punta kayo ni Kuya RJ sa SM. Sige, punta niyo ako. 3D, maganda. Na, yung nagsusot ng salamin, nanood ka na nun? O, sige. Actually, it's dapat no stretch. Nasa church ka na 6 o'clock? Magawa ano ko. Di mag-ibang skate ka na lang. Or Friday, pwede. Bukas na. Bukas kami manonood. Gusto mo? Kasama kay Kuya RJ ka gusto May mo. practice ako kasi. Mag-practice siya. Nang oras warita? Kami 30. Na? 8:30 mag-start. Morning naman yun, baby. Gusto mo? Kaya mo 1.5 O, 1.5 hour lang yun. Pwede ka. Maganda yun. Hindi pa nga i-ticket. I'm making Text mo ko pag bisa na yan. Bisa naman yun. Buwati naman. Tsaka si Kuya RJ. What movie? Batid ko kayo kay Kuya Dan. Papakain mo yung ARJ kanya. Nga pasalwan niya mo na bago kay kasi bago. Basta kami kasi mama ko kami na siya. Magupit ka ba? Ano ko niya siya? Ano? Tirahan mo siya? Sulat na mo ba?